Tanlad. Gawa tayo ng tanlad herbal tea with calamansi and honey. Yan, hanap tayo ng bunga ng calamansi. Haluan natin yung tanlad, dahon ng tanlad. Tapos mamaya lagyan natin ng calamansi tsaka honey kung gustong matamis. Calamansi. Okay na? Dalawa. Ilan yan? Dalawa na. Dagdagan mo. Isa pa. Yung tanim natin ito na kalamansi. Dami na ito ng bunga. Then honey. Isa pa. Isa pa? Isa pa, pwede na siguro. Honey. Honey. Lagyan mo honey. Honey may love so sweet. Isa pa? Pure yan kasi galing sa kaibigan ko yun na galing sa bundok. Oo. Okay na yan. Intik mo na kung totoong masarap. Tanlad, calamansi, tsaka honey juice. Thumbs up. Yummy.